Ayan. Ayan. Okay na. Okay na. 9.30 na eh. Simula na. Sige. Salamat, As. Salamat. Wala pa si Jano Gibbs. Tawagan ko nga. Eh, Hi, hindi pwede si Jano. Ito. Jojo A. All the way. Hmm. Jo, gusto ka na. Pwede ka ba mamaya mag-guest host? Pare, pare. pasensya ka na. Hindi ako pwede ngayon. Sige si Pipi, boss natin. Siguro naman si Pipi pwede. Sir, can you be one of my guest hosts sa taping mamaya? Who's this? <laughs> Sige nga, solo na nga lang ako. Uh, wala ba kung pwedeng i-guest dito sa men's room na kasing gandang lalaki ko? Yung kagaya kong pogi. Kasi napapansin ko puro ano eh, Puro senior actor, sexy star. eh nire-request ng mga nasa YouTube na kailangan guapings. Ma'am, well. A ako ba yan? Ay, uy. Para akong nananalamin, ha? ha? JC Vera, Hindi, Piyolo. Piyolo? Talaga. <laughs> JC so Vera, welcome uh -huh. to the men's room, pare. Oo, thank you, thank you. Dito, dito thank you. pare, dito ka. Buti pwede ka ngayon. Oo nga eh, oh. salamat din sa pag-imbita. Oh. At, uh, oh, kamusta? Ito, Napadala lang ako dito eh. Para makapag-guest ano, mm -mm. makapag dito. Oh, maraming nagre-request na mag-guest ka dito sa men's room. Lalo na yung mga babaeng viewers namin. Pati yung mga nasa One News, yung mga people behind the scenes. Mm -hmm. Lalo na yung mga makeup artists. Oo oh, nga. Oo, nire-request ka. Eh, ang balita ko, bago ka nag-artista, ano, may scholarship ka dahil sa magaling ka mag-basketball sa Letran. at hindi pa. Bali, ang ang, ang kwento talaga niyan, uh, fourth year high school ako, Oo. Uh, syempre gusto ko mag-basketball talaga uh, pumasok sa collegiate league. Mm. So, nag-start ako mag-training para sa Letran during nung summer bago ako mag-fourth year high school. Mm -hmm. Para pagpasok ko ng fourth year high school, nandoon na ako sa Letran mag-aaral. Mag tapos in preparation for college so high school hmm. ano muna NCA pero kasabay nung training ko nag-alok sa akin yung isang manager na kung gusto ko daw ba pumasok sa sa showbiz mm -hmm. sa GMA so di, ito yung ano pinili mo yung pag, pag artista oh in, sabay na sabay sila nung nagtitraining ako sa Letran tapos pagiging artista aba sabi ko sa sa tatay ko sabi ko Anong pipiliin ko? Kasi first, oh. ano yan eh, major decision ng buhay ko. Hmm. Anong pipiliin ko? Kasi kung ano yung path na pipiliin mo, yun yung talagang masasabi mo panghabang buhay mo na iindahin yun eh, di ba? Gagawin mo na talaga yun Gagawin lagi. Gagawin mo talaga buong buhay mo. So sabi ko, piliin ko nga itong ano, showbiz kahit wala kong alam. Hmm. So, pag-aartista. Wala kong alam sa pag-aartista talaga. Hmm. Eh parang sabi ko, trabaho to eh. Oo. So, baka panghabang buhay nga. So, fair enough, uh, 21 years na ako dito sa industriya. So, yun, tumagal um, tama. ka talaga. O, tama yung, tama decision yung decision mo. Tama yung decision, oo. Kung sakali naging basketball player ka, anong magiging, um, mas marami ba magiging chicks mo kung basketball player ka <laughs> o nagartista ka? Eh, base sa mga ano nakikita natin, maraming chicks talaga mga basketball player oh, eh. Oh mm hindi ko alam. <laughs> hindi ko pinagdaanan eh. Hindi <laughs> hindi ako na hindi ako na punta dun sa Sina so, yon eh. Nagsisi ka ba na ano? Hindi, hindi. hindi mas hindi mas maganda tong uh path na napuntahan Oo, ko. Pero kasi ano eh, kung natuloy ka sa LETran, NCWA ka. Mm -hmm. Pero dahil atinista ka, UAAP. Oo, diba? Oo. Bali, may may basihan ba yung skwelahan sa pagpili mo? Hindi eh. Wala. Wala talaga. Kasi nung time na yon na mm. naglalaro ako, yun talaga yung unang school na napuntahan ko, yung Letran. Mm -hmm. I mean, in terms of uh, yung pag-training ah. Kasi ano yan eh, by invitation naman yan eh. Mm -hmm. Hindi yun basa-basa punta ka dun sa school, gusto ko mag-try out. Oh. Hindi siya ganun eh. Mm -hmm. Ano yun, eh, uh, dapat meron kang connection, dapat... Eh syempre may ano din dyan, konting politics din dyan. Ah, Kailangan may backer ka, mm -hmm. may mag invite sa'yo para makapag-training ka doon. Ah, parang pag-artista rin. Oh, hindi ka nag-commercial, wala kang ano, hindi TVC. wala. TVC, hindi ka nag model dati. Wala, wala talaga. Oh, oh. As in nung nakilala ko yung uh, manager ko dati, nung time na 'yon, at uh, na niya na ako sa GMA. Diretso mm -hmm. sa pag-arte na talaga. Oh, oh. Wala nang ano, wala nang VTR, VTR 'yon. Yung unang naging role mo sa GMA, yung sa Click ba yun? Sa As Click. As Bench. Yes, no? tama. O, tapos ang kapartner mo si Valerie Concepcion. Si Valerie, o? Hindi mo ano? niligawan yun? Hindi, ito nga yung nakakatawa <laughs> doon. Ito yung nakakatawa. Oh. Kasi uh, 17 years old ako noon. Oh. So, syempre, uh, talagang matutuwa ka. Kasi syempre, nag-taping ka na. Hmm. Tapos uh, marami ka pa nakikita mga magaganda talaga. Oh. Tapos may ka-love team ka pa that time. Aba wala pang, siguro wala pang mga six months siguro na magka-partner kami. Nabunti si Val. Ah. Wow. Oo, nagkaroon siya ng baby na. Mm -hmm. So sabi ko, anong gagawin ko ngayon? Wala na akong so, ka-partner. Sino na pinartner sa'yo after? Wala, ano? Na, ano? wala, wala. na, wala na. Tapos uh, after nun, nagtuloy-tuloy na lang ako, nag-soap opera na lang ako sa mm -hmm. sa GMA nun. Pero bumibida ka ron sa ano lalola? Third oh, leader oh, di ba? O, oh, mm, -mm. mo si Rian. Kasama ko si Rian. Oh. Tapos, ano yun, mga 2008 yun. Bali, oh. yun yung second to the last show ko sa GMA bago ako nag-transfer sa TV5 oh, oh. naman. Oh, dahil medyo close na tayo, tatanungin kita ng medyo, mm -hmm. ano, mas controversial. Uh, uh Ba't kayo nag-break? <laughs> Ba't kami nag-break? <laughs> mas, mas nakakatawa yung sagot ko. Hindi ko oh. nga alam kung naging kami hindi ah, mo alam kung <laughs> naging kayo. Oh. Ano so, naga? hindi ko alam kung bakit, kung nag-break ba kami. MU-MU, ganun. Oo. Sa tingin ko kasi parang, hindi kasi, siya yata, siya ba yung una ko na, oh. naging girlfriend doon? Noel, hmm. sin... Dapat ikaw makakaalala nun. Eh, eh, hindi, hindi kasi ito ano, ko, itong, ano. assistant ko, nandyan na siya nung nagsimula oh. pa lang ako sa GMA 2004. May naalala ka ba naging girlfriend ko nun? Wala eh, hmm. no? Wala din. Sino? Ah, si Michelle Madrigal. Ano yung siyota mo yun? Si Michelle Madrigal Oo. pala. In that time, nasa GMA ako, nasa ABS naman si mm. Michelle. E, tapos sa GMA, wala. Pero tapos, yung mga nabalita yon si Michelle Madrigal. Oh, yun, yun nabalita yun. Sirian, si Rian, MUMU. mu Si Rian parang ganun. Uh, pero hindi talaga naging official at all. Mm -hmm. Ay, totoo yun. T -t -t kasi uh, right after ng show namin, mag na kami ng show ulit. Hindi naman ah. kami mag-partner na sa ibang project. Sino pa mga naging jowa mo? Pwede mo ibulong sa akin to ah. Yung mga naging jowa mo hmm. sa showbiz na hindi na ibalita. Uh, so, Ibubulong ano, mo lang wala. sa akin. Halos, halos lahat halos na, balita. na balita. Sino yung mga si, yun? Si Pauline pala. Pauline Luna. Oo. Uh, si Soto na siya. Mm -hmm. Ayan. Uh, yun, si Michelle. Si Danita. Danita Paner. Oo. Oo. Tapos... Uh, meron ako mm. meron pala akong ano uh, ayun yun, yun lang ba noel mm. yun, yun yun lang no? parang mas yung si noel nakakaalam Hindi kasi nung oo. bata pa lang ako nandoon na siya Oo eh pero ikaw yung Tapos, naging karelasyon din naman si Noel Ay ah, hindi kasi nakikita niya ah, lahat eh oo, so oo. alam niya yung buhay ko eh, mm -mm. Pwede ako maging makakalimutin din minsan <laughs> <laughs> Parang naging sele nagka selective memory oo. ako bigla Sino yung mga artista artistang uh, nagpapapansin sayo noon na hindi mo naging naging girlfriend. Hmm. Yung mga muntik na maging kayo. Muntik na maging kami. Oo. Naudlot lang ganyan. Ah, oh, meron, o. meron. Pero ito bulong ko lang. sino, ayun. sino? Si? Ah, ah oo, no. Hmm. Yun. Siya lang. Hindi nga nabalita 'yun. Hindi nabalita 'yun kasi nga parang hmm. uh, nasa punto ko noon na may, may ka-love team ako noon eh. Mm -hmm. Tapos, may binibild up. Oo. Tapos, siya yung uh, karelasyon ko that time. Pero, mm. parang pinagbabawal. Parang ah. Ganon. Bakit pinagbabawal? Eh, kasi alam mo na yung trabaho. Mm. Uh, ah. Meron meron kang binibild up na ano eh. Love na team. Love team mm. eh. So, kapag nalaman, eh, bakit pa natin ibibild up? Parang Oo. ganon. So, hindi na. Di, pero, sandali lang din Oo. yun. Nung time na nagartista ka, mga 2000, mga early 2000, 2003. 2003. Oo. Ano yung difference noon tsaka yung ngayon? Nang, Nung the way na in, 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 sa showbiz, yung galawan sa industriya? Ah, uh, hmm. Dati, nung, nung wala pang social media, Oo. Mas uh, tago yung mga tao. Yung mga magkakarelasyon? Oo. Mas tago yan. Okay, okay. Ibagay yung um, as much as we can, yung personal na buhay namin, talagang very tight kami doon. Hindi namin, ano, uh, hindi nyo malalaman. Parang ganon. Mm -hmm. Kasi nga, uh, uso yung ano, eh, tabloid eh. Oo. Kapag na, alam ba, meron kang, uh, na chismis ka, tapos, nalaman ng mga journalist, ng mga mm -hmm. reporters, sulat ka sa tabloid. Tapos pag nakita mo yung sarili mo sa tabloid, ah, nasa chismis ako. Mm -hmm. Parang ganyan. Sino yung mga couples na alam mong tago nun? Mga tago? Oo. Matagal na naman na. Mukhang pwede ng pag-usapan yun, di ba? Oo. Oo. Uh... Yung nakikita nyo sa set, sa Click, di ba? O sa ibang programa. Hmm. Hindi, yung yung dating tago pero hindi naman nila tinago na Oo. at very proud sila nung nasa click ako si Drew tsaka si Iya hmm. pero hindi nila tinago yon pero Oo. for a time very very silent sila about hmm. it ah. maingat na maingat sila doon tapos uh, sino pa ba hmm. yung mga hindi yan. si Drew ko opisina ko dati yan eh alam kong magiging shota uh -oh. niya si Iya uh -oh. Parang nararamdaman ko magiging isota niya yun, eh. As yung Oo. mga hindi nagkatuluyan, Oo. si Saklik, parang si Riley, tsaka si China Ortaleza. na nabalita naman yun. na eh. nabalita Oo. yun kasi sila talaga. Tapos, uh, yun, sila Richard. Yung sila Richard Gutierrez. That time, di ba, may Richard Angel, Oo. merong uh, Richard at... Uh, Richard at China ba? Hindi, hindi so, Richard hindi. at China. Love team sila pero hindi naging sila. Sino yung pinakamatinik sa mga kasama mo sa clique? Yung papalit-palit ng girlfriend? O yung lahat ng cast member na naging jowa niya? <laughs> si... Parang that time kasi si Richard talaga yung on top eh. Siya talaga so, yung ano. Siya yung alpha male eh. Oo. Oh oh. So, naka, siya yung nakaka... Alam mo yun, Nakaka-kuha ng mga... Nakadiskarte. Oo, oh, you nakadiskarte oh. talaga. Ito, kwento kasi sa akin ng, ano, ng kaibigan kong artista dati na meron mga lugar na hindi sila pwedeng puntahan. Oh, oh, kasi dudumugin oh. sila or oh. baka mabalita. Nung nag-aartista ka, ano sinabi sa'yo ng management na huwag kang pupunta sa ganitong lugar kasi baka dumugin ka? Parang wala naman. Wala sa kahit anong mall, sa palengke pwede ganoon. Hindi bala kung saan gusto pumunta. Pero kapag uh, medyo pangit yung naging review sa yo, mm -hmm. eh, kasalanan mo yon. Oo. Pero ang wala ko masyadong ano eh uh, limitations na time kung ano yung gagawin um, yung image building ba Oo. yun yung kung tawagin. Hindi ako masyadong minolde na ito dapat yung mm -hmm. image mo kapag lumabas ka. Uh, dapat dito ka lang pupunta. Bawal ka dito sa Oo. lugar na to Ganyan. Oo, kasi yung kakilala ko, sinabihan siya na, huwag kang pupunta sa mga ganitong mall. Kasi mm. baka makilala ka, dudumugin ka. Oo. Dito ka sa mga mall na to pumunta. Ganun. Oo. So, ako, nakakapunta ko dati sa ano eh, nung binata pa ako. Yung, yung pwede ka manood lang, tapos beer and nuts lang. Yung gano'n. Mm. Baka naman kasi may mall tour kayo, kaya gano'n. <laughs> Oo, oh. ganun. Ah, hindi, hindi naman. yun yung difference kasi nung dati. Oo. Dati kasi parang nung walang social media, yun nga very tight, ka, very tight yung mga ibang artist uh, sa image nila kasi nga meron silang pinoprotektahan. Pero ngayon kasi, kahit saan ka pumunta, pwede ka picturean. Mm. So wala ka nang matatago ngayon. Oo. Back then, ano yung image na pinoproject sa'yo nung management? Wala, wala. Ano lang, talagang Bang, leading man actor lang. Ganon. Actor lang talaga. Oo. After GMA. Syempre, pag lumipat ka ng network, it can make or break the artist. Ah ah, ah, ah. Oo. Ano ah, pwede mong pwede i-blip ito ah, pwede niyo ibulong ah, sa akin. Pinagsisihan mo ba ano lumipat ka ng network? Oo. Oo. Eh hmm. nagsisi naman din ako. Oo. Pero saglit lang. Oo. Kasi uh, nung lumipat ako dito sa TV5, magaganda rin naman yung nakalatag na project dito. Oh eh, so so ko magaganda talaga tapos oh may may freedom to choose mm -hmm. kung ano-ano yon makakapili ako doon sa GMA kasi noon ano ne eh, uh, magaganda na yung pagkakasunod-sunod ng mga projects so, noong leading man eh. ka na palagi eh oo, oo oh. eh tsaka alam mo yon um, na nakakaakyat na ako doon sa ranking eh mm -hmm. Kasi nga, based yan sa performance eh. Oo. Kung halimbawa may nag ka na show, aangat ka ng one point. Oo. Tapos uh, kapag meron kang nagawa ulit na show, tapos nag-hit yung love team mo, aangat uh, ka ulit Oo. ng isa. So, Last paangat points. ka lang ng paangat. E eh, nung time na sa tingin ko, yung potential ko, makakaangat ako, tinanggal ako ng manager ko. Ah, nilipat ka. Nilipat so, hindi ako. ikaw yung may desisyon nun? Hindi ako may desisyon. Kasalanan ni Noel. Oo. Oh, oh, oh. <laughs> yung, yung boss ni Noel. Mm -mm. Yung boss ni nilipat Noel. Nilipat ka. Anong oh. dahilan ba't ka nilipat? Dahil mas malaki ba TF? <laughs> hindi, hindi. hindi uh, Noong time na yan, um, merong major conflict yung isang um, executive doon tsaka yung manager ko. Ah. Meron silang major, major conflict na mm -hmm. alam mo yun, mahirap ma-resolve ba? So nangyari, naipit ka. Naipit ako sa Oo. gitna. Tapos uh, meron akong ginagawang series noon sa GMA. Kalagit na ano series na yon nung sinabi sa akin, umalis ka dyan. Pinalis ako. Uh, anong ginawa sa karakter mo? Pinatay. Pinalitan ng ibang tao. Mm ba? -hmm. Diba? saklap. Kasi, syempre, gusto mo yun eh. Parang, eto, mm -hmm. binigyan ako magandang role. Oo. Tapos, uh, ano to, bida. Tapos, yun, kalagit na pinatay. Umalis. Anong, pa, anong programa yon? Panday Kids. Ah. Oh, okay. O, fan fan 'di ba uso doon yung fan, fanta tawag oh, nila oh. doon, 'di ba? Usong-uso 'yun dati. Hmm. Tapos uh, bali ako yung uh, ako yung nag-aalaga doon sa mga Panday Kids. Oo. Oh, oh. Parang ako yung tatay nila. Ah. Pero nung lumipat ka ng network, magagandang projects ang binigay sa'yo dito sa Cinco eh. Mm, magaganda. Diba? Oh, oh. Gusto ko talaga Liding yung mga ginawa. man ka eh. Mm -hmm. Ano yung dahilan kung bakit lumipat ka uli ng network? Nag-expire yung kontrata ko. Hindi ka na nag-renew o hindi ka ni-renew? Hindi ako ni-renew. <laughs> <laughs> Ayan. Bakit? So, hindi mo kasalanan hindi yan, Hindi ko ha? pa rin kasalanan. Kung baga, pwede ka mag-stay dito sa TB5, hindi Oo. ka ni-renew. Hindi, pero naiintindihan ko rin Oo. yun. Kasi, syempre, um, nung time... Kasi, three years yung kontra ko dito, eh. Oo. Tapos, alam nating lahat na... Um, binomba talaga yung pagpasok ng mga artists that time. Mm. Para nga uh, maging competitive sa ibang oh. stasyon. Pero during my stay, in that three years na yon, um, doon palang pumipick up yung, yung TV5. Oh. Pumipick up palang kasi doon palang nakikita nila, ah may potential yung station. Nakakagawa na sila ng mga magagandang palabas na nakaka-compete sa ibang station. Pero, um, business-wise, mm. uh, hindi masyadong profitable. Oo. Kasi nga, puro loss. Mm. Which we all understand kasi dadaan talaga sa isang negosyo, dadaan ka muna talaga sa ganun kasi mag invest ka na mag invest eh. Oo. Hindi naman yan in one year, okay, kikita ka ng kikita, mm. babalik lahat ng mga in-invest mo. So, inabot ako dun sa kailangan nilang alam mo yung pag-isipan mabuti na kung kat basila ba sila. Uh -oh. um, kanino ba nila ibibigay itong budget na ito. Hmm. Baka, alam mo yan. So, naipit ka uli? Naipit Ganun ulit na. ako. Pero ngayon, matagal ka na sa ABS. Mukhang masaya ka dun, ah. Masayang masaya ako dun. Uh -oh. As in, parang ito na yung masasabi kong forever. Eh kasi, ano, nag-renew ka uli ng kontrata, eh. Uh Oo, -oh, renew diba? Siguro, naka-ano na ako sa ABS. Eight years ba? Mm -hmm. Nine years. Hindi, eleven years. Yun ang pinakamatagal mong network? Yun ang pinakamatagal ko network. Uh -oh. Kasi doon, na-appreciate talaga nila yung yung skill ko. Mm -hmm. na, alam mo yun, may potential talaga tong maging actor. Mm -hmm. At uh, makakasatingin ko, uh, nakakatulong ako dun sa line-up nila ng mga actors. Mm -hmm. Hindi man hindi man ako uh -oh. yung nasa pinakatok-tok, mm -hmm. pero anytime na kakailanganin nila ng um, alam mo yun, additional support, uh -oh. o kaya uh, uh, hindi naman siguro replacement, pero Um, pang pang kasi umiikot-ikot ang mga palabas niyan eh umiikot-ikot ang mga artista diyan eh so kapag tapos na yung rotation alam mo kasama ako doon sa rotation oh. ng mga artist na gumagawa ng mga projects bumida ka ba doon sa telenovela ng ABS o puro support na ano ka yung third party nakabida Oo. Uh, nakabida ako sa yung sa pinakaunang show ko yung sa Moon of Desire nakabida hmm. ako doon um etong huling ginawa kong serye, uh, TV5 and ABS Collaboration, mm -hmm. yung Nagaapoy na Damdamin. Mm -hmm. Naka-bida din ako oh. doon. Uh, saan pa ba? Oo. Oh. <laughs> hindi ka kinikita? Ah. Uh, ah, hindi, hindi. Hindi oh. ako bida doon eh. Siguro Pero, mga two to three projects na nakapagbida rin ako. Ano mas mahirap? Supporting roles o yung ikaw yung bida? Ikaw yung bida. Oh. To be honest, oh. mas mahirap yung pressure ng pagiging bida. Mm -hmm. Yung stress na inaabot ng isang bida. Grabe. Oo. Kasi salo-salo ng balikat mo yung uh, programa eh. Oo. Kung ano yung magiging success ng show, hmm. uh, dala, dala mo yon, Kung ano yung ikababagsak ng show, Baga, dala, -dala sa mo yun. Sa'yo nakasalalay. Eh. So, eto oh. ah, sa light naman, bulungan tayo. Andayong mo na nakatrabaho. Matagal hmm. ka na sa showbiz. Sino yung hindi mo makakalimutang may attitude, mahirap katrabaho, may attitude. Parang kung pwede mo lang i-request sa producer, pwede bang wag na yan ang isama mo dun sa... No? Like, anong anong klaseng attitude ba? Like, uh, Ay, parang mahirap ka trabaho, ganyan. May attitude, sumpungin, ganyan. Sumpungin? Oo. Mer meron, meron tayong mga nakakatrabaho na... Hmm. I, I think very reasonable naman yung pagiging sumpungin nila. Oo. Pero not to the point na sinasadya nila na gawing hmm. ganon. Kadalasan, yung mga bida yung mga nagiging ganyan. Ah. Ngayon kung, kung maga, i, uh, fill in the blanks nyo na lang, hmm. yung sa lahat ng mga shows na ginawa ko, lahat yun may bida. Hmm. Lahat yun may kanya-kanyang story yon. Lahat okay. yun, may mga kanya-kanya kong -kanya experience mm. sa kanila, not personal sa akin. Baka pwedeng ikwento mo sa amin. Huwag mo nang pangalanan, ibulong mo na lang sa um, akin sino yung ano. Sino tong babaeng artista na to? Merong merong one time na ano, uh, sabi kasi natutulog ako sa kotse ko, inantay ko yung eksena ko. Sige na to ko na po. Mm. Uh, baba ako. So uh, fresh na pa ako, mm -hmm. retouch ganyan. S cellphone ako pagkita ako sa mga one hour na ako nakupo dito. Mm. Tapos, labas ako ulit. Sige, cellphone, laro-laro, ganyan-ganyan. Two hours na ano nangyayari. Mm. Bakit so, hindi, ano, hindi kinukunan yung eksena? Mm. Yun pala ayaw bumaba ng sasakyan. Dahil? Kasi feeling niya, ano, um, hindi siya maganda that time. Parang haggard na. Ah. So, haggard na siya. Oo. Um, hindi na niya gustong, hindi ko alam yung kwento niya, mm. pero kung ako yung tatanungin, naramdaman ko na parang hindi, hindi na siya, basta haggard na yung itsura niya, tapos ayaw niya lumabas doon at kunan ako na ganito yung itsura ko. So nag up kayo? So, hindi. Siya, pinakap siya. Oo. Yung mga scenes na wala siya, tinuloy, tinuloy. pa rin namin sino to? Bulong mo sa akin. May mga ganyan. So, bulong mo sa akin kung sino. Kinakabahan ako. So, May 500 ka ba dyan? Parang <laughs> <laughs> alam ko na. See? Ah, talaga? Uh -huh. Ganun pala siya? Pero ano yun, reasonable yun. Mm -hmm. Kasi katulad nga yung sinabi ko, kapag bida ka, kapag bida ka, dala-dala mo talaga yung stress ng show. Pero alam mo, yung mga times na ganun, Uh, pagod na pagod na talaga. Mm -hmm. Kasi wala pang cut-off nun. Ay, oo. Ano na yun? Kung hindi ako nagkakamali, siguro mga past 2 a.m., mm -hmm. 3 a.m. na siguro mm -hmm. 'yon Tapos, um, alam mo yun, kahit sino naman eh, <laughs> 2 a.m. na, panis na yung laway mo nun. Baka talagang <laughs> ano, kulang sa tulog, di ba? Di natin alam. Oo. Oh, oh. So, alam mo yun, very, hmm. very reasonable yon At, uh, sa pag ikaw ang bida ng isang palabas kung meron kayong ginagawang 40 sequences a day oh. yung 40 sequences na yun kasama ka doon mm -hmm. so oh. imagine mo yung e bida eh oh. oh. yung hirap tapos ano pa yon uh, sa bong aron na yun nagsasam nakikipagsampalan ka mm -hmm. payakin ka oh patatakboing ka. Pagod na pagod drain, ka talaga. Mentally drained oh. na, tsaka physically drained. Oh, oh. Sa mga veteran actors or actress, wala bang yung pinagalitan ka? Wala bang ganun nag, ano, nagalit sa inyo? Alam mo, blessed, blessed ako oh. dyan. Kasi wala akong nakatrabaho. Lahat ng mga nakakasama ko sa mga palabas, walang nagganon. Pero, merong mga ibang palabas. Eh, syempre, nandun ako sa, ano eh. Oo, oh, kasama ka. Kasama ako oh, dun sa circle eh. Na, na, naririnig ko, yung kabilang show, meron din. Oh. Pero doon malala, as in, nagsasagutan daw. Talaga? Sino yung ano, bulong mo sa akin? Sino? Pero ala alam ko nalabas oh, oh. yon um, pang ano yun eh, pang hapon, oh. uh, sila Vivian Veles ba? Sana hindi ako mali. Vivian Veles, tsaka sila, sila Christine Reyes yata. Yun yung nagsagutan. Oo, oh, para ano? parang nag-away sila Aaway sa Sila. Cell. Parang balita naman ata. Nabalita yun. Oo, nabalita, nabalita yun, yun. Oo, oo. So, ako-ako, naging hmm. blessed ako na hindi ako napasama dun sa mga cast na alam mo yung may nagaganon. Oo. Yung mapuputap ka sa isang situation na pwede tama na, ano-ano nangyayari. Kaya yung tagapigil, gano'n. Oo, parang, parang gano'n. So, kaya nga, maganda yung experience ko for 21 years kasi wala rin akong kwento. Uh. Diba, ba? never akong na-involve sa... Alam Parang yun? ano, bumida ka sa TV5 na teleserye. Wala ka ba nakasama may attitude? Parang feeling ko meron eh. Hindi <laughs> meron. Meron pero, eh. Oo. Pero pero ito nakakatawa. Oo. Nakakatawang pag-attitude 'yon. Hmm. Kasi nung bagong lipat ako dito, may ginagawa kami, yung Lokomoko. Oo. Ano 'yon? Uh, yung gag show, yun show Lokomoko. Tapos um pangalanan ko na. First oo. time kong ano, first time kong makilala si Alex Gonzaga. Oo. Tapos, hindi ko siya kilala personally, mm. pero since dahil makakasama ko siya sa isang show, nakilala ko na siya. Oh. Okay, ikaw, ikaw pala si Alex. Yun, yun. So, nas, yung first few taping days namin doon, nag-out of town shoot kami. So, nakashades ako na pula. Mm. Oakley, naalala ko yun. Oh. Hindi ko talaga makalimutan. Tapos, tinanong niya ako, JC, original ba yung shades mo? <laughs> Natawa ako. Hindi ko alam kung may oh, inis ba ako. Oh, Maasar ako sa kanya. Oh, Pero definitely, na-offend ako. Oo. Oh, Pero alam ko, hindi niya mini oh, Kasi, yun nga, hindi Hindi naman kami talaga magkakilala oh, hindi pa. Hindi mo kayo ganun ka-close pa. Hindi naman kami ganun ano, ka-close oh, pa. Oh, hindi ko alam kung intentionally ba niya oh, gustong punahin. Kung totoo ba yung shades ko fake. Oh, Pero sumagot ako, hindi, urig to. Oh, Pero alam mo yung awkward moment na yun na parang, ano yung sasagot ko sa'yo? Bago lang ako dito. Tapos, mm -hmm. tatanungin mo ko ng ganyan. Parang, mukha ba akong nagsusot ng mm -hmm. fake? Tsaka ano rin eh, rin. parang kayang bumili ng mga benting Oakley <laughs> eh, na original eh. Kaya mo yun sabi, sabi eh. Sabi sa akin, totoo ba yung mm -hmm. shades mo? Fake ba yan? ika mm -hmm. parang gano'n. Sabi ko, sumagot na lang ako na, alam mo yun, in all mm -hmm. honesty na, hindi, orig to. Uh, Pero parang, at, at, Siguro mga 10 minutes, 15 minutes para na-hurt ako. Medyo na ano ka? <laughs> na-hurt ako sa tinanong niya ako ng gano'n. Oh, oo. Uring naman 'to. Pero hindi ako na-offend. Oo. Oh, parang ano lang nagulat ka lang. Nagulat hindi sana ay. Oo, oo. Diba? So, niya dahil magkasama kayo sa isang show, close na kayo. Oo. Oh, oh, oh. Parang 'yun siguro yung way niya oh. of ano, uh, being friendly, mm -hmm. no? Pero hindi afternoon, gumawa kami ng project ni Alex, yung comedy din. Wala doon sa ano, isang teleserye na ano, babaeng hampas lupa, hindi ka ba kasama ron? Ah, hindi, hindi. Hindi ka kasama. Kalaban niyo nang kalabas yun. namin that time. Ah. Ang babaeng Ay, siya yung babaeng hampas lupa. Oo, oh, eh. oh, siya yun eh. Oo, oh, siya yun. siya yun. Well, may may hmm. kwento. May, parang wala rin akong wala. alalang masamang kwento doon eh, pero alam ko, yung mga babae doon, nagpapatagalan sila kung sinong huling lalabas sa dressing room. Ah, talaga? Oh. Doon sa babaeng hampas lupa? At at yun yata, uh -oh. yung palabas na yun. O oh, parang, uh -oh. alibaba, uh, dapat kasi, kung sino yung pinakabida, siya yung huling lalabas. Uh Oo. -oh. E eh, diyan, tagal nila mag-take. May ganun bang ano sa showbiz, sa experience mo, may ganun uh, mentality ba? Pag ikaw yung huling lumabas sa dressing room, ikaw yung pinakabida? Inabutan ko yun, oo. yung mga ganong kwento. Kasi nga, um, normally nangyayari yan sa mga babae. oo Pero, yun nga, since uh, katulad nung sabi ko, blessed ako dun sa mga nakatrabaho oh. ko na wala namang naging ganon no, naman. Nakatrabaho ko. Mm. Pero, kung meron man akong naririnig sa labas, oh. eh syempre hearsay lang naman yun. May marami ako naririnig. Oh, Sino yun yung mga naririnig mo ibulong mo naman sa akin. 'Yun nga lang, pero ayoko na sabihin kasi hearsay. Oh, hindi, ibulong mo lang para ano? Um, Titingnan ko kung ano. Ako uhuhusga. Sige, ah, uh, may mo may, oh. may kayo na lang magano. May may isang pelikula na apat silang bida. Oo. Oh. Apat silang bida, apat silang superstar. Mm -hmm. Tapos uh, hindi yata sila magkakasundo. Hulaan ko yung pelikula. Sige. Kumuo ka. So, si Problems. Hindi, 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 hindi. Basta ano to, apat to na superstar. Mm -hmm. uh, tapos may isa silang kapatid na lalaki na ano. Ay! Hey. Sige, bulong mo sa akin kung sino yan. <laughs> ano to eh. Hmm. Eto sila. Ah, hindi sila. Hindi no. sila close. Siguro close sila, pero dahil nga yung billing mo ay apat na oo. superstar. Baka medyo nagkakaroon ng misunderstanding baka, or tampuhan, Saka, so hindi sila baka. Hindi ko alam. Pero eto naman, eh, nakukwento lang sa akin. So oo. pwede akong mali, pwede ang totoo. Huwag mm -mm. akong ikot, oo. pero narinig ko na rin oo. na, yan. ah okay, kapag mga ganyan pala. Sa mga lalaki, walang ganun? Sa mga lalaki, wala. Good vibes yung mga yan mm. eh pag, pag mga lalaki, alam mo yan, chami-chami lang. Sino kilala mong artistang lalaki na nang aagaw ng sota ng iba? Nang aagaw? Na Ibulong-bulang sa akin. Nang aagaw ng na sota ng iba? Nanunulot, ganun. Parang wala. Wala. Wala akong kilala. Pero sa, sa, siguro sa panahon ni Kuya Jano, <laughs> Siguro sa panahon nila. Sa panahon siguro, nila, Jano. Siguro kay Kuya Jano, mas marami silang ano. Mukha ba mabait si Jano. May bro code naman sila eh. Hindi, meron sila. Oo, meron. I mean, I mean yung difference nung generation nila sa generation mm -hmm. namin. Parang yung generation nila yung yung mas, um, hindi ko masabing, mas malikot ba o so, ano. Kasi sa amin meron din, pero nga, mas tago eh. So sa inyo, sino yung malikot sa batch nyo? Sa batch namin... Malikot, malikot. Oh, yung medyo ang talagang pilyo, malikot. Kung gusto mo mga i-blip, ipapablip naman natin yan. Yung, yung empoy, makulit yun. <laughs> yun, malikot yun. Oh. empoy, makulit yun. Si empoy talaga eh. Oo, oh. oo, oh, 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 makulit yun. Mm. Si... Sino ba to? Nakukulit? Pa'ng oh. makulit? Yung ano, niligawan lahat ng cast member, naging isota niya lahat. Naging isyota niya lahat? Oo. Bukod kay Richard. M meron, meron akong kilala, yung talagang ano, uh, ano siya. Basta nakapalda, kakausapin niya, kukulitin oh, niya, nagsimissin niya. Bulong ko na lang. O, oh, sige. Ay, talaga? Oo. Oh, Oo. Oh. Parang, parang, pwede, pwede. Kasi ano siya eh, bubbly. Mm. Bubbly na tao. Ma, Machika sa ma chika, ano. Machika, ano, oh, ma, oh. ma, makwento. Mm -hmm. So, yun, yun, makulit din yun. Mm. Maraming mga bagong artista ngayon na mas bata. Napipressure ka ba? Na, uy, may mga bagong dating dito na, ano, <laughs> ah, baka maanohan ako ng trabaho rito. Uh, hindi. Hindi? Hindi. Kasi, um, kampante ako eh, na alam ko naman na darating naman din yung oras ko na Uh, alam mo yung magta-transition na sila na. Mm. Sila na yung papalit sa mga love team love team, mm. yung mga mm. matinee idol, uh -oh. yung mga mga magpapakasexy yan. Uh -oh. Matatapos ako diyan. Alam ko na matatapos ako sa face na yan. Uh -oh. Tapos mapupunta ako dun sa generation na mga mas nag-mature na, uh -oh. nagpamilya na, nagkaanak na. Tapos eventually kapag yung mga itong mga nandito napunta na ngayon sa henerasyon ko, lilipat na ulit kami ng ng face ulit. Oo. Mapupunta na kami mm. doon. Kami na yung mga tatay, mm. kami na yung mga veteran mm. actors. Oo. Yan, yan. So, tanggap ko naman. Oo. Ah, okay lang. Oo. Sa mga naging leading lady mo sa mga artista, sino yung pinagsilosa ng asawa mo? <laughs> pinagselosa ng <na> asawa ko, <laughs> si... Hmm. Eh, bubulong ko na lang. Sige. Ah, talaga? No. Bakit? Bakit niya pinagsalawasan yun? Type ka? Hindi. Pero, hindi ko alam yung ano nun eh, yung boundaries that time. Ah, hindi medyo ko, ano ka, ma friendly-friendly ka sa kanila. Oo, oh, hindi ko alam yung kung hanggang saan ako. Kasi mm -hmm. ang akala ko dati, kapag may love team ka, basta nasa labas ka ng ng Oo. Um, bahay mo at nasa ka ng camera, kailangan sweet kayo. Uh, nagawa mo na halos karamihan ng roles. May mga dream roles ka pa ba na gusto gawin? Naku, wala Oo. na. Parang halos lahat yata. Superhero? Superhero. Dito sa TV5. Kaya nga ako tuwang-tuwa nung mm -hmm. nasa TV5 ako kasi nakapagsulat sila ng uh, mga projects na may superhero character. Mm -hmm. Diba? Oo, uh, oh, walang. wala. Wala. Okay na. Nagawa mo oh, na lahat. Superhero. Siguro, kung darating sa, sa future na meron pa ulit na Pinoy superhero, why not? Diba? Why not? Oh. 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 Yung mga pa-sexy, halimbawa, si ano, uh, si Boss Vic, minessage ka, mag-BMX ka raw, Biba Max. Mm -hmm. Tatanggapin mo ba? Hindi. Hindi. <laughs> Hindi, hindi, hindi siguro. Hindi, tsaka baka magselos na naman misis mo. Oo. oo, oo. Pagbiliyado uh, ka na eh. Ano na eh, tsaka alam ko na yung boundaries ko, tsaka mm -hmm. yung limitations ko. Um, meron akong dalawang anak din na babae. Right. And then you have one on the way, sabi That's mo. Tapos may one on oo. the way pa. So sabi ko, ah, nako, hindi mm -hmm. na, hindi na. Bakit pagka nagpipirma ka ng bagong kontrata sa station, nabubuntis ang misis mo? Uh, siguro kasi <laughs> para may ano oh, security at stability. Oo. Oh. Akala ko, swerte. Pag nabunti si misis, kailangan pumirma ako ng Pero, bagong Pero totoo yun, kasi oh, oh. may blessing. Oo. Oh, oh. Kapag oh, pagkapirma ko hmm. na bunti si misis, may bagong kontrata, tapos may bago rin akong project. Oh, hmm. Di ba? Sunod-sunod e. Eh. Parang domino effect. Oh, Pag lumabas pa yung baby, another blessing ayun. na naman siguro yun. Oh, dahil dyan, tatanungin kita. Hmm. Bati na ba kay ni Kian Cipriano? <laughs> si Kian? <laughs> <laughs> okay oh. na ba kayo? Oh. I think um, naging hindi naman kami talaga totally nag-away. Oo. Pero nagkaroon kami ng, uh, sa tingin ko parang ano 'yun eh uh, immaturity ng dalawang lalaki na hindi naiintindihan yung boundaries din. Na, na mm. nangyari yan nung ano nung uh, kasi ex-girlfriend niya si Danita. Oo. Eh ako uh, ako yung boyfriend ni Danita noon. Mm. -hmm. Eh maganda naman talaga yung pinagsamahan nila. Oo. So pag pag may mga times nung nasa TV5 kami na nakikita ko pa rin yung closeness nila na ano ako, na babaother ako parang nagseselos ka Parang ganun. hindi hindi selos eh kasi Oo. hindi namin pinag-usapan talaga ni Danita yun pero may effect na ganon na teka lang bakit bakit parang hindi kayo nagbreak yung Oo. ganun ah. parang ganun pa rin kayo ka-close hmm. kahit na sabihin mo magkaibigan sila pero ano yun, immaturity on my side yun. Mga bata pa kayo noon? Kasi, oo, oh, uh -huh. nung nasa TV5 ba ako, ilang taon lang ba ako noon? 2010 to 2013. oh mga ganun yun eh. Mm. Pero, pagkalipat ko sa sa ABS, tapos uh, nakita ko siya, tapos meron na rin siyang baby, mm. tapos alam mo yun, mm. kami, nag-usap kami, mm. parang alam mo yun, um, na-clear na, na namin yung... Ah, parang yung, okay na. Uh, ano ba, hindi siya, ano eh, hindi siya away, hindi siya away. Parang tampuhan lang, or parang medyo... Ilangan siguro. Uh, Nagkailangan kami, parang hmm. mas... Mas iwasan, parang gano'n. Uh -oh. Ayoko ko sa'yo, ayaw niya rin sa akin yung gano'n. Parang hindi niyo feel ang isa't isa dati. Uh -oh. Kasi nga may uh -oh. pass kayo pareho dun sa, ano, uh -oh. kay Danita. Uh -oh. hmm. Pero ngayon, pero syempre, pag pinag-usapan mo, ay immaturity lang pala yun hindi hindi mm. ano yan hindi pala tama oh. pag lalaki ganun eh no? parang two battles lang okay na kayo oo oh, oo oh, oh, pag oh. girls ang nag-aaway parang magiiyakan pa dapat eh no eh <laughs> <laughs> oh. uh, paano wala Ano yun eh wala ano kwento lang sa akin very ano hmm. yung kuwento na yan eh? uh, oh. parang tahimik na tahimik yon like Oo. walang nakaka ano nan wala nakakaalam yeah. alam mo naman maraming chismoso rito sa uh, ano <laughs> pero okay lang ha okay lang kasi okay naman kami tsaka alam ko naman na alam mo papuntahin mo si dito sabi ko pare sorry imat immature Oo. yun uh, immature uh, yung kinilos ko na yun hmm. So, wala namang kayong, hindi nyo naman pinag-uusapan yung ex nyo pag kayong dalawa lang. Hindi, hindi. Wala na. wala na yun kasi may ano na rin uh, siya. Uh, eh. uh, Asawa at anak na din. What's the point? Yun. Ah, uh, uh, you have a new pro movie to promote. Huwag mo Kung iwan. Uh, Oo, oh, 'yan. Ah, uh, mo Kung iwan. Ipapalabas na po 'yan sa November 27. Tapos um meron din kaming premiere night sa November 21 sa Gateway Mall sa Cubao. Uh -oh. So sana uh, makapunta rin kayo doon. Uh, this is directed by Joel Amangan. Uh -oh. Um, si Roda. Yes, yeah, si Roda. Oh, Hindi na siya kilala batang, ng Joel Lamangan. Oh, Roda sa Batam Kiyapo. Oo. Oo. Parang star-studded yung cast nyo, no? Kasama ko dito si Rian Ramos. Yon. Tapos Oo. si Tom Rodriguez. Tapos sila Jim Pibanco. Sila Rita Avila. Mm -mm. um, tapos, Pinky. Ah, Pinky ano, Amador. Yeah. May mga ano sila eh. Um, star-studded. Yeah. Oo. Um, okay na kay ni Rian pag nagkatrabaho kayo. Oo naman. naman kayo. Unang Oo. eksena pa lang namin, alam naman namin na kung paano kami magtrabaho even uh -huh. before. So, hindi na kayo nag-uusap na, parang ano walang closure, walang ganun? Ay, hindi, hindi, hindi na. Wala hindi na? na. Uh -huh. Kasi nung nakita kami, I think understood na yon na, uh -huh. o oh, si JC, may asawat-anak na yan, si, si Rian, meron siyang long-time boyfriend na... Uh -huh. so, si SB, di ba? Oo, oh, SB. Si SB uh -huh. so, so parang wag na natin pag-usapan, understood, uh -huh. we know our boundaries. Uh -huh. uh, ito lang tayo. So, yan. let's um, keep it professional. Oo. Parang napansin ko doon sa movie ninyo, yung budget na punta sa cast member, <laughs> nawala yung budget sa paggawa ng poster. Ba't ganun? Hindi ko rin alam. <laughs> Hindi ko rin Parang alam. Ano? Alam mo, alam mo minsan... Bakit ganun? Alam mo minsan, oh. yan yung ano, yan yung minsan masarap tanong eh, na saan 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 napunta. Oh, ipakita natin yung poster sa graphics dito sa ano para oh. makita ng viewers natin. Oo. Eh yung mga ganyan wala kaming say dyan. Oo. Wala wala akong say dyan. and uh, ever since nung hmm. nag-start ako sa career ko hindi ko pinakikilala man 'yan. Yung, Even yung billing eh 'di ba minsan Yung poster pakita nga natin Ba't parang may ulap ulap pa. Ayan. Huwag mo kong iwan. Balloons ba 'yan? Parang siguro ano? ano 'yan? Balloons balloons na. Para ano? siguro ilaw 'yan. Siguro ah, na nakabasag. Parang ano oh, eh, diba? parang nasa ulap kayo, feeling ko parang kinuha na kayo. <laughs> <laughs> Oo, oh, parang Diba? That. Oo, no? Or minsan marketing strategy para mas mapag-usapan. Pinapapangit nila yung poster para mag-trend. Pero ayoko sanang maging ganun yung path niya para, para pag usapan <laughs> Para ayoko mapasama sa ganun. Oo. Oh. So, Even yung kulay eh, 'di ba? Hmm. Um, may theme. Oo. Theme siya. Eh. Uh, pati yung title, 'wag mo akong iwan, direct to the point. Oo, oh, direct Napaka, to the ano, point. ano, prangka-prangka, 'wag mo akong iwan. Tapos um uh, ako rin yung kumanta nung nung soundtrack niya. Ikaw rin. Pero original song siya ni Kuya Ogi. Pwede bang konting linya? O, timo pati yung theme song niya si Ogi ang nagsulat. Hindi eh, song talaga song niya. ni Kuya Ogi oh. na pinahiram niya sa amin. Tapos uh, naisip nung producer na sino ba marunong kumanta diyan? Si Jaycee hmm. po. Ay, naturo ako. Sige, si Yan. JC na lang kumanta. Sige, nga, pwede nga konting linya yung chorus na. Doon na tayo sa ano. Ah, uh, paki-play po yung <laughs> kanta ni Ogie <laughs> sa Spotify. <laughs> Pag mo kong iwan. Oh, talaga, ano. Luma ah. na yun. Lumang song. Oh, oh. Like uh, ah. matagal na matagal na kanta ni Kuya Ogie yun. Tapos, hmm. uh, Hi, hi, um kasi same manager kami. Hmm. Uh, Pinahiram ni Kuya Ogi sa amin. Sinabi ah. ng manager ko na ito yung gamitin. Tapos naisip ng producer din namin, sige, yan na lang din yung gamitin natin na title. Hmm. Kasi, so, mo iwan. Uh, pasok naman siya dun sa concept ng ano, movie. Hmm. So pasok. pasok mo. saan ba yung movie n'yo? parang ano to? Wag mo bakit naging wag mo kong iwan. Eh maraming social relevancy. Eh. So um uh, Kwento ng to, ng uh, lovers, mm. uh, family problem, mm -hmm. sacrifices ng mga tao sa everyday life nila. Uh -oh. uh, meron pang isang part dito na yung, yung bida natin, si Rian, na scam siya ng isang recruiter. Uh Oo. -oh. Na nangyari naman talaga dito sa atin. Di ba ngayon, kapag nag-text, gusto uh -oh. mo ba ng trabaho? At so parang ano, iniwan siya sa ere, kaya wag mo kong iwan. Oo, ganon. O, parang ganon. <laughs> e, ako yung lover niya. Eh. Hmm. So parang, o, sige, magtrabaho ka doon. Iniwan ko siya. Hmm. Kung ano yung gusto mo. Parang ganon. Um, Basta marami siyang social relevance na um, hmm. na-experience natin sa pang-araw-araw na buhay. Okay. So ayun, panoorin natin, supportan natin yung wag mo hmm. kong iwan. Uh, papalabas na. Ayan, mga kaibigan, si JC Devera dito sa The Men's Room. Tuwing biyernes yan. 9.30 ng gabi. Bago na yung time slot natin, ha? Sa One News. Okay? JC, maraming salamat. Promote mo naman yung social media mo, tsaka okay. yung, ano, uh, yung una, movie. Una-una, uh, bro-san, maraming-maraming bro. salamat Oo. sa pag sa akin dito. Uh, pwede nyo po ako i-follow sa aking social media sa Instagram. At ako, si JC Devera. Tapos... <laughs> <Pwede>. <laughs> Alam mo kung bakit? Bakit? Bakit yun ang ano mo? Handle? Kasi, nung nagsimula yung Instagram, nahack ako para mga twice. Oo. JC De Vera yung gamit ko. Tapos mm sa -hmm. Tapos every time na mag-create na ako ng bagong account, hindi ko na mailagay yung totoong, alibawa, JC De Vera 86, JC De Vera 1234, oh. JC De Vera 0, wala na, hindi ko na ma ah, Nakukuha na. Nakukuha Oo. na. So para naisip ko, eh, sige, gawin na lang natin katatawanan ako si mm -hmm. JC De Vera. Mm. Eh pumasok. Okay. Eh, na yun lang yung ginamit ko. Tapos ngayon hindi ko na maibalik. Ah. hindi ko na siya, okay. <laughs> hindi ko siya mapalitan. Oo. So yun. Um, tapos uh, sa Facebook page naman po hanapin niyo lang JC De Vera. Ayun. Bro, wala na one night stand na artista. Alam mo wala. <laughs> na hindi, seryoso. Nababasted ka pa ba, ba? Hmm. Nababasted ka ba? Nababasted. Ah uh, siguro sa buong buhay ko isang beses nung high school ako. Oh, pero lahat ng niligawan mo naging jowa mo. Oo. Eh hindi naman hindi naman marami naging girlfriend. Artista, ko. Saka, hindi, hindi rin artista, hindi rin. rin ako ano masyadoy eh, masyadong ligawin uh, nang Parang hindi hmm. ako yung ano eh yung palipat-lipat ng ng